Teka lang, partner, may May delivery. May delivery. may delivery. Hello. Hello? Hello, good morning po. Yeah po, good morning po, kuya. Ma'am, saan po ba dito yung drop-off? Nandito po ako sa May Star City. Nandiyan ka sa may Star City. Ganito, kuya. Sakay ka po ng roller coaster. Tapos, Ay. hindi, joke lang, kuya. Joke lang, kuya. Ano pa, kuya? Nandito po ako sa may, ma'am, yung Halandoni po ba na street? Apo, tama. So, papunta ka dun sa, nakikita mo yung Rojas Boulevard. So, yung Manila Broadcasting Company po ay papunta po ng Rojas. So, pagkatapos po ng Star City, may Aliw Theater, tapos po mayroon pong Manila Broadcasting Company. Tapos po, paiwan na lang po sa guard kasi po naka-ere na po ako, kuya. Thank you. Salamat. Anyways. Mahalaga yun, partner, kasi nung Sabado pumunta ako ng Liliw, Laguna. Oo. Tapos pumila ako doon sa Liliw Bake Shop. Nag-tricycle ako papuntang Liliw Bake Shop galing doon sa kamag-anak ng aking asawa. Nag-tricycle ako, hindi na kami nagdala ng sasakyan kasi 'di ba, ang hirap ng parking diyan. Doon sa main road ng Liliw. Oo, kasi madami bumibili ng tsinelas dyan. Mura kasi, quality pa. So, nag-tricycle ako, partner. So, pumila ako mga pang-apat. Nung turn ko na, partner, ubus na yung piano, no? Pinila ko pa yun sa Liliw Bake Shop, partner. Isipin mo yun, no? Umuwi ka pa talaga ng Liliw para doon, sa piano, no? Hindi naman, pero pumila ako para doon. Oo. Tapos pagdating ko, nung ako na, walay na. Tapos pinost ko, tapos natandaan ako nung nagbabantay na ako yung hindi ko na naabutan. Oo. So ngayon may magpapadala, pero hindi yata sila, pero may magpapadala si Miss Myra na parang family friend yung taga Liliw, Kenemerot. So mahalaga yung call na yun. I am hoping sharing with you and your listener helps. Teka, parte baka hindi niya nakuha. Wala pa rin. Hello, kuya. Hello, ma'am. Opo, nandito na po ako sa tapat ng MDC. Ayan. Ngayon ka lang dumating. Ang dami na namin pinag-usapan tungkol sa'yo. Ma'am, choppy po kasi. Ay, choppy. Hindi ko maintindihan. Ay, okay lang po, kuya. Kuya, may babayaran ba? Kuya, may babayaran pa po. Wala lang po ba sa guard? Yes po, pakuha. Paiwan na lang po sa guard kung wala na po akong babayaran. Thank you. God bless. Thank you. Bye. Mahalaga yung piano, sorry. Kailangan makarating sa akin, Naglilihi po si partner sa pinono. Hayaan na natin. Hayaan nyo na po. Kasi pag hindi po niya nakain yung pinono, Nangahampas po ako ng partner sa ere.